Totoo ba yung mga umiikot na balita na itong si Arvin Tolentino daw ay mapupunta sa San Miguel Beer? Ito ang lumabas kasi itong mga na to dahil ang daming mga social media pictures na lumalabas na itong si Arvin kasama palagi. Itong si Vic Manuel pati na itong sila CJ si Perez at Jericho Cruz. I'm sure nakita nyo na yung mga images na yan dito sa Facebook at sa iba pang mga social media accounts. Kaya ang lumalabas nga, sabi ng iba, nakikipag-banding na raw to si Arvin Tolentino dahil eventually, mapupunta na yan dito sa San Miguel Beer. Well, at sa tingin ko, ang aga pa para sabihin niya, hindi natin siyempre discount yung possibility na mapunta si Arvin dyan. Pero sa tingin ko, baka ito si Arvin, more likely mapunta yan dito sa Magnolia dahil sila nangangailangan ng scorer. Si Arvin, baka tutulong yan talaga sa SMB, sigurado ko. Kaya lang nga, kasi yung, yung laro ni... Arvin Tolentino, stretch for yan. Pwede din siyang power forward, pero mukhang kinakailangan ng San Miguel Beer dyan. Ay yung player, katulad ni Troy Rosario, o di kaya naman, ay itong si Jason Perkins. Pwede rin to si Arvin Tolentino, obviously. Kaya lang, ang medyo nakikita kasi nung iba dyan, pag kinuha si Arvin dito sa San Miguel Beer, mababawasan yung kanyang scoring. Magiging katulad ng nangyari sa Barangay Ginebra dahil sobrang dami ng scorer sa San Miguel. Hindi katulad kung malilipat siya sa Magnolia, magiging primary offensive option pa rin siya dyan. Pero dito sa San Miguel Bay, siyempre ang number one option si June Mar, tapos si CJ, nandiyan si Terence, nandiyan si Marcio Lasseter, si Jericho Cruz, si Don Trollano, ngayon si Moto Tua, umi-score na rin. So ang dami nilang mga options dyan pagdating sa scoring. So baka mababawasan na naman ang playing time. Itong si Arvin Tolentino. Ngayon kung veterano katulad ni Troy Rosario makuha ng San Miguel Bay, hindi na niya kailangan ng maraming minuto. Pero again, hindi natin madi-discount dahil malay mo si Arvin nga baka sa San Miguel mapunta. Nakabawi itong Barangay Hinebra kontra dito sa Blackwater Bossing at natapos na yung kanilang 2 game losing streak kung saan naka 33 points itong si Christian Stan Hardinger. Hindi rin naglaro sa 4th quarter si Stan Hardinger dito sa game pero hindi na siya kinakailangan dahil tinambakan na nila itong Blackwater. Nakita natin na mula umpisa pa lang iba na talaga yung intensity nitong Barangay Hinebra. At ang malaking bagay dyan, nakabalik na rin si Scottie Thompson at nag-contribute na doon sa team. Sinabi ni Coach Tim ko na ang naging maganda rito ay balanse. Yung kanilang atake at ibig nito sabihin, hindi sila nag -really sa isang player kahit na yung 33 points ni Stan Hardega, malaking tulong. Nag-contribute din yung iba nilang kasama doon. Kaya naging malaking bagay ito para dito sa Barangay Hinebra. Ngayon kailangan natin tignan, sinabi ni Coach Tim Cohn, yung mga susunod nilang daro dahil medyo mabigat din yan, Northport, Batang Pierre. Pero sinabi ni Coach Tim, ang importante dito ay unti-unti na sila nakababalik. Nakita natin doon sa game na yun na maraming players ng Barangay Hinebra ang nag-contribute at yan ang magiging susi kung sila ay mananalo talaga. Ngayon, kailangan din natin tignan dito itong Barangay Hinebra kung paano ang gagawin nila para masiguro na sa susunod ng mga games nila, sila ay magkakaroon pa rin ng chance na maging consistent kasi hindi nga naman pwede na panalo, talo, panalo, talo lalo na at nalalapit na yung playoffs kaya kinagana kailangan gawin ngayon ng Barangay Hinebra ay magkakaroon ng isang tinatawag na cohesive unit hindi natin alam kung kailangan dito na gumawa pa ng trades ng Hinebra ngayong conference pero titig na siguro muna nila kung ano lagay nitong si Scotty Thompson dahil kagagaling lamang sa injury So far, mukhang okay naman yung movement niya dun sa game at sinabi ni Coach Tim na kahit hindi pa 100% si Scotty ay maglalaro na talaga. Siyempre, medyo magkakaroon muna siguro ng minutes restriction. Depende sa kanya magiging pakiramdam. Pero sa ngayon, good news na to sa Barangay Hinebra. Pagkatapos i-trade itong si Jeric Balanza, ay mukhang magkakaroon pa raw ng isa pang trade itong Converge Fiber Xers. Sa ngayon kasi, ang tingin ng iba, parang nalugi ang Magnolia dito sa trade para kay Jeric Balanza. Totoo sila nakakuha ng player at itong Converge ay second round pick. Pero sabi nga nila, Tignan natin kung ano nangyari nung huling nag-trade sila. Ang nakuha ng Magnolia si Abu Trotter at si David Morel pero hindi naman nila ginamit. Samantalang ang Converge, nakuha tong si Adrian Wong. Although wala na si Wong ngayon, nakakuha sila ng isang pick. At dahil dito sa trade na ginawa para kay Jerek Balanza, tatlo na ang second round picks nitong Converge Fiber XRs para sa darating na draft. Bukod dun sa projected na number one pick nila. So, ibig sabihin mukhang rebuilding talaga mangyayari dito sa Converge. At ang balita ngayon, dito si Shawnee Winston ay nasa trading block. Mukhang first round pick din ang hihilingin nila dito. So, kapag nagkataon, mag-Converge, magkakaroon ng dalawang first round picks dito sa darating na draft at tatlong second round picks. So, mukhang ito ang master plan nitong si Coach Aldin Ayo at itong kanilang team manager. Ngayon, ang tanong dito sa iba, inandyan eh, pa kaya si Aldin Ayo? Next season, hindi natin nalalaman pero ang maliwanag dito, itong Converge ay meron namang plano. Hindi naman sila yung basta-basta na lamang na sinasabing anong iba. Nagtatatalon, puro tanking ginagawa, puro yung number one pick ang tinitignan. nag iipon ng draft picks itong Converge para makapag-rebuild next season. Ngayon, kailangan din siyempre natin tignan kung sino yung mga talents na papasok. Plus, alam natin na ang Converge kukuha rin ng mga veterano katulad nito si Armin Santos at ito si Enzo Serrano. Moment ilang oras oh, na siguro o oh, ilang linggo na lang binibilang bago to mag-declare na rin na babalik sa PBA para maglaro dito sa Converge. So itong Converge mukhang nakalamang sa trade sa Magnolia. Ngayon may nakikita tayong mga observers sa social media na nagsasabi na bumaba na raw ang laro nitong si Brandon Ganuelas Roser ever since nung matransfer sa TNT Tropa. Nung nasa Blackwater at Enlex Road Warriors itong si Roser, Usually double figures ng scoring yan lalo na bago pa siya naka-injury. Pero lately daw dito sa TNT ay parang naging inconsistent ang laro niya. Sa tingin ko medyo maaga pa para husgahan natin. Unang-una ito si Roser. Kapapasok lang sa TNT. So siyempre mag adjust yan dahil iba yung sistema na pinaiiral dito sa TNT Tropa under Coach Chotreyes kumpara dun sa Blackwater at sa Endlex Road Warriors. At isa pa hindi rin natin maitatanggi na ang sistema dito sa DNT nakapredicate talaga o nakafocus dito sa mga guards at wingman nila kaya Jason Castro, RR Pogoy at nung nandiyan pa sa si Mikey Williams. Also, kailangan din natin bigyan credit itong si Henry Galinato, yung rookie, na ang ganda ng performance niya sa mga games at ito si Jewel Ponferrada. Of course, si Kelly Williams, na bibigyan palagi ng playing time dahil pagdating sa depensa kay June Mar, for example, siya talaga ang ginagamit. I think kailangan pa natin bigyan ng pagkakataon at oras ito si Branton Ganuelas Roser para masanay dito sa TNT Tropa at pati na rin si Chot Reyes kung paano siya mamamaximize. Kapag nangyari yan, makikita natin na ito si Brandon Roser magiging malaki ang tulong dito sa TNT Tropa. Sa ngayon ang TNT ang hinahanap. Pagdating sa frontcourt nila mukhang solve na yan dahil nandiyan na itong si Roser, si Kelly Williams, si Henry Galinato, si Joel Ponferrada. Plus of course si Poy Eram. Pagdatingan ng ERAM baka medyo sumobra yan kasi kaya, kaya sa tingin ko tong si ERAM baka ma-trade na yan either dito sa Endlex na nangangailangan ngayon or baka sa ibang kuponan depende kung ano magiging offer. So sa tingin ko mukhang okay so far itong TNT at si Rosa naman magiging okay yan sa TNT. Kinakailangan lamang ng konting panahon para mag-adjust siya doon. Shout out kay Joseph Pineda, kay Joshua Giray, Espejo at Rosales Family, RG Bueno at Dalina Family. Judy, Edwina, Shaina, Carl, Jaira at Jonah Villarosa Kay JJ Cebu Pinabati din natin si Anthony Alon Michael D, Jonald Malyari, Katsakino Dukusin Ronald Barbosidad, Romeo Conchada Edwin Carmona Jr., Donel Santiago Binabati din natin si Enju Si Jonel Alagon at si Lino Valles Family Pati na rin si Junisio Mercado at pinabati din natin ang ating taga-subaybay na si JJ Boom. Pati na rin si Alexis Teterala, Kuya Mike TV, Junjun, Angie, Patpat -Pat at b Matas. Pati na rin si Jason Mendoza, Ireneo Salangsang, Rico Olarte at ang iba pa nating taga-subaybay.